friends, magpapatuloy na po tayo ng ating part 2 ng tour sa ating young pod forest. And tingnan nyo yung katuk natin. katuk na ang dahon niya ay parang sa iba din or kamias. Wala na siyang dahon. Ewan ko siguro na ano rin siya sa lamig. And then, let's go back there. Dito na area. Ayan, kung nakita nyo din, ng mga nakaraan. Ang bilis lumaki ng ating talisay or um, ano bang pangalan ng talisay sa English? So, tropical almond yata yung pangalan niya dito. Basta talisay yung alam ko dun sa atin, ang bilis niya talaga as in super bilis niyang lumaki friends. Kasi last year parang stick lang yan na ganito nung nagcamping kami. Uh, parang ganito lang siya. Ganito lang yung ano niya. Ngayon, tignan nyo naman. Ang bilis. Oh my birds, uh, feather pa kami dito na. Ano. Tapos ito yung isang mami sa pote na binili din namin. Yan, may bula. Um, ang, ang, laki na rin ang nilaki niya. Yan, yung mga bulaklak niya. Parang sa din po siya, friends. Yan. Super laki niya na. Tapos, syempre, yung ating um, passion fruit na pinuputo lang ng pinuputol namin. Ayan pa rin sa ano. Ang bilis siya bumalik ng ating passion fruit. Pero never pa kami naka-bunga. And another another miracle fruit. Ayan oh, may bunga siya. And then may pomelo or suha na yun na sabi ko sa inyo na uh, walang ano yung mga citrus namin dito kasi pangit ang mga tubo and then let's go ba oh ang mga manok na sa ilalim kung na naririnig nyo yung manok kasi nagitlog itlog na yan kaya putak siya nang. Uh, putak ayan pala Prince hindi namin to tinanim ang hibiscus na to tumutubo lang sila kasi pag nag ano na yung mga ano niya yung mga seeds nahuhulog lang yan tas tutubo na siya friends ang ating atsuete our anatu ayan ang ating atsuete madami rin siyang bunga friends ayan oh atsuete ang ating atsuete na madaming uh, bunga na hindi naman namin ginagamit masyado. <laughs> oh, ayan 'di ba? Ang laki ng ating uh, tamarind or sampalok na na sweet, matamis siya. Tapos ito naman siya friends yung aming um, ice cream bean na nung nakaraan kala namin yung ano lang siya pa super payat. Tapos kasi as in straight lang siya hanggang papunta dun sa taas wala siyang kasanga-sanga. Tapos nung kalauna na, dumami na nang dumami yung kanyang mga sanga. Ayan, katabi ng ating avocado na ngayon lang siya medyo naiinitan. Uh, tumatangka din siya kasi nagahanap siya ng init dahil medyo natatakpan na siya ng uh, saging natin. Ayan, ice cream bean. Masarap din po yan. And then, ito naman yung ating uh, lychee. Laichi. Yan, ang laki rin ng nilaki niya this year, friends. Sana madami tayong makuhang uh, bunga. Mas nilakihan niya pa yung isa dito sa likod. Ito yung nakuhaan natin ng bunga last year. Yan. Ito, hindi siya ganun kalaki. Yung lychee na to. Lychee, lychee. Yeah. Hindi din namin to pinutol dito yung mga Mexican sunflower kasi tinatakpan niya yung bintana ng mga manok para pag summer hindi sila ganoon kainit ba. And small jabuticaba. And then this one ang ating uh mulberry na ano to siya white mulberry. Yeah, white mulberry. Wala na siyang dahon pero ano po yan siya friends uh buhay pa ayan oh. Uh naglaglagan lang yung kanyang mga dahon dahil malamig more um tawag nyan nyog or coconut and then another star apple ay star apple star fruit yan oh di ba pinutol ko na ayan ang kanyang bunga di ba ang daming bunga at tapos ito naman yung lunggan sa totoo lang mas gusto ko siya yung lung, ito yung nagbunga last year nakita niya to kasi may harvest harvest kunyari din ako nito kasi mas madali siyang balatan more uh, mulberry ties po ito ties another coconut dami natin coconut no and then another siguelas ah hindi ko pala napakita sa inyo yung siguelas dun sa may garden na ah. malaki na rin yun malaki doon okay lang so siguelas, siniguelas and then ang ating another mangga na masarap din po siya ang dami niyang bunga last year di ba? Diba? ito yung ating Balencia. Uh, Balencia pride na mangga so medyo naglaki-laki din po siya friends pero wala pa ako nakikitang nagpupush ng uh, bulaklak. So, maybe that one. Yan. Tapos, ang another, ito yung madami ding uh, bunga na star fruit. Ayan. Kung nakikita nyo, star fruit, star fruit, star fruit. Nakalimutan kong variety nito. Ah, that's a Bell Star something. Tapos yung tisa natin, namatay na yan dahil din sa winter. Tapos bumalik na siya ulit pero hindi na siya sa grab. Ang ating kay Mito na hopefully hindi naman maapiktuhan ng cold kasi last time nagpatayan din siya. Ayan pa yung namatay nung no, last year na o oh ba diba, itong sanga na to. So, ito siya friends. Ang ating to and another star fruit. Yan. And then, ang ating aratilis na, di ba, ang laki. Tinitrim namin yan ng tinitrim. And then, fig tree. Ayan, sa paso lang din. Wala din siyang dahon. <laughs> ang tangkad niya na. tas yung mga tanim-tanim dyan. Yan yung mga blueberries namin sa loob uh, white sapote na parang mamumulaklak na siya. Ayan siya, friends. White sapote, but I'm not sure yet kung bulaklak talaga yan. Tapos, ito naman, ayaw ko pumasok. Ito naman yung ating yellow jabuticaba na namulaklak. First time niya mamulaklak, pero hindi siya nag-form ng na. hindi siya nagbunga kasi siguro walang mga bubuyog or bees na magpollinate sa kanya. Another fig tree, and then, uh, wait, <clears throat> tingnan nyo friends, nangamatay na yung iba dito na mga ano namin, tanim-tanim kasi hindi sila natutubigan. Kasi, nilabas ni siya doon kasi ang dami niya ng ano dyan sa may loob niya pero okay lang kasi mga ano lang naman to mga anato or achuete. Yan. Tapos ito naman ating Rio Grande na cherry. Cherry o Rio Grande. Which is, hindi rin siya ganun ka dami pag nagbubunga friends pa ilan ilan lang. Ang laki na rin ng nilakihin. Laki ng, ng greno niya. Laki. Tapos ito ang ating peach ewan ko kung mga bulaklak na itong mga puti na ito kasi di ba parang patay na din yung ating peach na yan yan o di ba sabi ko hindi ako papasok dito sa bakod bakod ni Shannon so more jabuti ito naman yung mga seeds namin ng mga sampalok mga sweet sampalok to mga sweet tamarind o di ba more I think this one is shangri na tinanim din namin. Yan, ito yung mga maliliit na ang langka namin na ayaw din sa cold. Yan, mga small. Oh, uh, jabuticaba ni siya, no? Nawala siyang ka. Oh, sawak-sawak magtanim-tanim. Mayroon din tayo dito mga bayabas. Ano ba yun? Ah, doon pala yun. Ito naman ang ating lemon drop mangustin. So, kita nyo yan. Hindi yan ano, sa tubig lang Yan. Yan yung parang cement tawag yan sa tubig kasi deep well kami yung tubig namin pag dilig tumatama dyan so nagpoform pero okay lang yan healthy pa rin yan o ba diba, nakarating na dito yung ating passion fruit ayan no so more jabuticabas here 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 o binunot na eh, sya nun kasi yung lukwat nagugat ugat na sa ilalim pala kailangan niya na itanim sa lupa so pag ano ngayon pagkatapos ng winter sa summer madami kami itatanim sa lupa friends wala na kami mga space so kailangan na namin magtanim doon sa may harap sa may sa malapit sa bahay so ngayon pasok naman tayo doon sa parang nursery ni siya nun. Ano. Kala mo talaga magbibinta na siya. Mag-aano daw siya, mag So, nandito yung aming mga rule niya sa paso. Oops. Ang ating kakao yellow na ayaw din sa lamig. So, ipapasok namin yan sila sa greenhouse. So, more anuna na And this one, ayan sa mga nakapasok lang namin. Jabuticaba. Ja, um, golden sugar apple. Golden sugar apple. At chachairo. At More jackfruit. Ayan, binili namin yan. So, ito, mga pinatubo namin na uh, mangga kasi magagrab siya. More Uh, nun tawag nito sampalok yan oh ang talong ko dito tsaka yung ano hindi ko na siya nalipat prince yung mga similian natin ang ating ang palaya yan so kung baga kung mga ano ano lang yung ano namin dito pinagtatanim-tanim yung pag may mga seeds kami tinatanim-tanim na namin And this one is Rulina Deliciosa. More uh, langka na tanim namin from seeds. Yan, Rulina Deliciosa din. Kailangan na namin itanim sa ground. Blueberry, Chaboticabas, Sugar Apple, ayan, Luquats, ayun, tapos ito ay pitanga tuba. And then, let's go here. Ang haba na ng beryo ko. Kayo nang bahala mag-adjust. Ang ating mga bayabas na walaan na akong makita. Dito pala yung kinuha ni siya ang ano, papaya. ba diba? Ang lalaki ng mga papaya dito. Oh, ang laki ng mga bunga niya. Tapos sa mga saging namin na mamatay na rin. Salamig. Hindi namin alam ang variety ng saging na to kasi kinuha lang yan yung Shano dun sa may trabaho niya. Itatapo nila patay na tapos trinay lang namin itanim. More bayabas here. Nasa may ilalim ng kawayan na ayan. May mga hinog na yan. Wala pa ko sa mood magkain ng bayabas kasi maaga pa friends ang kawayan natin na ang ganda ng uh, tubo tinatakpan yan sabi ko kasi noon putulin na namin yung kadamihan nito ng kawayan kasi natatakpan yung aming uh, mangga ito hindi siya maka laki laki masyado so this is the namdok mai hindi na siya hindi siya maka ano masyado dahil walang init natatakpan ng kawayan. So, mukhang magpupush din siya ng uh, bulaklak. At ang ating banana. Ayan. Ating banana na sana hindi maapiktuhan ng cold. Tapos, ito naman ang isa pang, kasabay ito ng tinanim namin ng namdokmay sa uh, lupa. Yan naman yung uh, coconut cream. Tapos ito na yung ating supreme na bayabas. And then ito yung grabe magbunga na mulberry. Ang world best. Ang variety niya. And then this is the katli guava na hindi pa rin nagbunga. And this one ay nakalimutan ko ang pangalan niya which is guinea peanut. More more star apple. Ah, star apple na naman, star fruit, oh, di ba? <coughs> ang dami niyang bunga dito sa ilalim pag titingnan niyo, friends. Ayan. Tingnan natin tong isa kung hinog na. Ay hindi pa yan hinog. Hindi pa masyado naglaylay na ang ano niya kasi ang bigat ng bunga niya. Parang wala lang siyang bunga. More black sapote. More kawayan, black sapote. Tapos, mulberry. More coconuts there at the back. Ito, yung ginawa namin na burol-burol. knock down na yan namin kasi sayang yung space. Tapos, hindi na naman kami nagtatambay dyan. Dahil ngayon, dati, yan, ginawa namin to. Dahil nung maliit pa yung mga, o oh, yung doya namin sira na dun. Which is okay lang. More mulberry. Dito, nung maliliit pa yung mga mga plants namin doon. Dito kami nagtatambay kasi kitang kita. Ngayon, kahit umupo kami dito, mataas na burol-burol. Hindi na namin makita dahil malaki na yung mga plants. So, ina daw namin tong lupa na to. Lalagay namin doon sa laging naaanuhan ng mga tubig. Para meron kaming lupa. And we can, the what? Okay. <coughs> para makatanim pa kami dito ng ilang mga uh, fruit trees pa. So, maybe four. Kasi malapad-lapad din to dito, friends. And then, here's my mga bayabas na tinanim namin from seeds na nilipatan siya nun sa medyo mga malaki-laking paso. So, ayan, nag-ano siya. Nag-grap-grap ng uh, manga. O, diba? Nag-grap-grap siya. Yan. Yan naman ay mga Spanish lime. Yung mga maliliit na yan dyan. Doon ay sugar apple. And what's the, the small ones that you said that you just find out? Bulimia? No, the one that we didn't know. Oh, Simpson Stopper. Oh, the flowers. Okay. Well, they got a little fruit on them. But so, yan, di ba, malaki di yung space pa dito. Makatanim pa kami dito ng kahit apat or lima. And then, more paso na makalat. O oh, di ba, kala nyo lang friends ha. Hindi wala kaming nabibin, binibinta dito ng mga tanim pa. Isipin niyo na lang kung ano yung gastos namin dito sa kakaan. Oh, ito na yung ating Philippine mango na hindi pa rin tayo nag kakatikim na ito dito kasi hindi pa siya nagbunga. Hopefully mag-push na siya ng bulaklak para makatry na tayo ng ating Philippine mango. Ang ating green kay meto yan. The shangri -la. Parang patay din. So may mga hinog siya friends. Ayan. Kainin. Ayun pa. Han, there's another one. You can have it. The, uh, masarap to siyang shangri friends. Tapos yung aming guyabano. Aming guyabano, tuwing winter, namamatay talaga siya. So hindi pa rin kami nakatikim yan. Another fig tree. Wala din dahon. Pero, ayan o, may nagpo-push na, ano. And then, more seedlings. More seedlings. Okay. Yung very sensitive na mga plant, nandyan sa ating greenhouse. Tapos, kung nagtanim ako ng kung saan saan mga papaya, ito naman ay pink na pomelo din. Hindi rin siya kagandahan. We have more here. Yan yung mga nag-start pa lang kami itong uh, coconut na to si Lina nagtanim tapos yun si Ainsley may isa doon na ako ang nagtanim inanon ni Rani siya ng machine so tinanim namin doon na lang sa may likod ulit ang aming isang Philippine mango ay ang pangit-pangit kasabay nung isang mango din dahil wala siyang init dyan na lugar so ito naman ay ang non kon Thai green mango. So sabi ko kay Shannon puputulon namin yung mga palm trees na yan. Ito naman ay palm seeds na Wait, di ba kung saan saan lang namin iniiwan yung mga ano namin mga tools. Ito naman ay ang galing lang yan sa sa buto na uh, avocado. And then ang ating Pakistani na wala pa rin bunga. And then, this is the lansones na tinanim niya siya noon. Ang gabi ko ay papatay na rin siya. More seedlings here. Yan. Diba, ang dami namin mga seedlings. Spanish limes din yan. Tapos, ito ay ang pomegranate. Isa lang yung pomegranate namin. So, sa Pagkatapos ng winter, tatanim din namin siya sa ground. Tapos, ang um, um, this is yung kasoy. Tapos, ito naman ay ang um, yung persimmon namin. So, don't worry. Ah, buhay pa po yan. lang dahon. Is it gonna come back, right? <laughs> Hopefully. <laughs> Tapos, yung ating birds of paradise. Na dumadami na siya ng dumadami. Pag tanim ko niyan, Prince, isang ano lang po yan isang peraso tas nag nagsaha man tawag nun. <coughs> tapos meron tayong Manila tamarind or kamachili na itatanim din namin pagkatapos ng winter. Yan. Kamachili po yan, friends. Eh, di ba malaking kahoy yan? Tapos, ito yung ating green green wax jambu. And then, another white sapote. Uh, this is canistel or tisa. Yan, Tisa or Canistel. And then, dito naman, more guyabano na papatay na rin sya. Dahil sa lamig, ang dami namin rolling friends. Tapos, ito, more birds of paradise, coconut, and then this one, ang ating grumichama. Yan. Na hindi pa rin nag- bubunga ang ating grooming chama ayun na yung kawawa ko na nanyug na yung sabi ko na run over ni Shannon sa machine tas more seedlings here mga ay, ayan pa mga mangga na pang grab ni Shannon at to naman ang kanyang mga jabutikaba yan pagkadami-dami ng uh, jabutikaba ni Shannon Brown camel, scarlet. Ito yellow din to. Yellow. Madami na siya dito ang kain variety ng mga um, tapos ito pitanga tuba. Ito naman ay miracle fruit din. So yan hanggang doon. Mga jabuti kaba yan. Yan. Jabuticaba, Jabuticaba, jabutikaba Ang ganda ng ano. Ang ganda ng kanyang. Oh, ito naman ay Grandapolia. grandipolia Yeah, madami siya dito ng mga ito red. Yan yeah, naman yung mga Sabrajaan Taiwan Tiger uh, Isal Q. ayan Scarlet ito yung binili namin na ano maliit na paso kampuramon where's the other one that we we plant me and Clenen last time this one This is Grimal. yellow. Here's the blue guaquilla, the flower. Blue guaquilla. White looks like. Well, it's having a hard time. This one's really nice. See? Eh? It's the same as that one. Yeah. Tapos, ito naman siya friend ang sa loob ng aming greenhouse o di ba pichay ko hindi ko na tinanim sa uh, so hindi ko na siya nilipat ba? tapos ito naman ang ating mga um mga lemon drop mangosteen mga seeds din po 'yan morjibutikaba yung santol ko tinago ko na talaga siya dito friends kasi oh di ba ang pangit niya na kasi tropical na tropical talaga yung mga santol natin na ayan dalawang puno natin ng santol tapos uh, what is this cinnamon oh yeah, cinnamon yes cinnamon Oh, where's my pandan? It should be in there somewhere probably. Tapos, ito naman ay kambuka. Tapos, yung abu. Nagtago din siya ng langka na from seeds. Tapos, some sugar apples. Mostly seedlings here. Yeah, ito naman yung mga pangtanim ko pa na hindi ko tinanim. Kasi malamig na naman eh. Tapos, ito yung ating durian prince na mamamatay na siya. Oh, dirty bathroom. Wow, you just broke my durian. <laughs> durian. Check ang ating santol. Ewan ko lang kung magtuloy maano natin yan. Okay, temperature dito sa loob is 66. Sa loob ng greenhouse. Hindi ko pa ito nalilipat din. I think this is also... Lenta. Uh, Lansunis. Yeah, Lansunis. Ayan na yung mga grab grab niya na Jabuti Kaba. Lansunis, Lansunis. Ito yung anomaly na binili niya, I think, two years ago na. Ganyan pa rin. Hindi siya ganun kalaki. Pero ayan, may mga new growth. Ayan. So, I think that's it for our video today, friends. Thank you so much for watching. Bye, mag-iingat po kayo. God bless.